Nagpapatuloy ang konstruksyon ng itinatayong bakal na composite steel girder bridge sa Sitio Tacnion, Santo Domingo, San Manuel na matagal ng hiling ng mga residente. Nagsimulang ilatag ang pondo o pundasyon at kaukulang bakal na bahagi ng Phase 1 ng tulay noong Marso at natapos sa loob ng ilang buwan. Ikinatuwa ng mga residente ang naturang proyekto dahil mapapagaan ang paglalakbay tungo sa ibang bahagi ng bayan at maiiwasan na umano ang peligrosong pagtawid sa ilog, partikular tuwing tag-ulan at bahagyang tumataas ang level ng tubig sa Agno River. Layunin na magkaroon ng matibay na daan mula sa mga sakahan patungo sa mga pamilihan upang maiangat ang produksyon ng mga magsasaka at kabuhayan ng mga residente. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na mayroon ng kaukulang pondo para sa pagpapatuloy ng Phase 2 ng proyektong tulay. IFM News. IFM News. IFM News.